Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay Monday, September 16, 2024 at sumipa ulit si Philippine Stock Exchange Index natin. So nag-gain ulit yung index natin. Mga malakas talaga itong ano, na, tong sipa na market natin. So nag-up siya ulit ng 1.16%. Nung Friday is uh, medyo nabuhusan tayo sa closing, di ba? Pero binawi din niya for today's trading. Pero yung mga umakyat na stocks dito sa listahan ko is... Uh, mga blue chips, marami din sa mga blue chips pero nag-shift. So last week is mga properties, sina Ali yung mga gumalaw. Ito naman, yung mga hindi natin napapansin, sila na yung gumagalaw sa ngayon, sina Bloomberry. Bloomberry, ilang araw naman na, na gumagalaw. Si Bloom, si Monde, uh, sinpa, si NPF, So yung mga hindi natin masyadong napapansin na mga big caps na stocks natin, sila naman yung ano uh, gumagalaw for today's trading natin. Tapos, meron pa rin tayo net foreign buy. So, bumibili pa rin yung mga foreigners natin. Meron tayong 158.29 million net foreign buy dito sa market. Siguro, uh, sinundan pa rin natin yung magandang galaw din ng, ano, ng US market. Kasi nung Friday, nag-close sila is uh, Berti naman yung galawan dun sa US markets natin. Pero kanina umaga, ang uh, pinag-usapan talaga dito sa mga stocks natin, bukod dun sa mga bagong uh, big caps na gumagalaw. So andiyan no si DJ si Blom at saka si Monde. Itong si Plus talaga pinag-usapan sa kanya kasi nung Friday, grabe naman kasi yung boost na nangyari sa kanya pero nag-bounce siya ng konti nung dumikit siya doon sa MA100. So kanina umaga, nagkaroon pa siya ng pagpagan, nag-drop siya ng umabot yata siya ng more than negative 7% pero nag-bounce siya And then, nag-close na siya ng 5.63%. Pero kung papasinin mo, okay siya, di ba? nag siya. Meron siyang support uh, doon sa Fibonacci, uh, Fibonacci 0.786, tama ba? Doon siya nagkaroon ng bounce. Pero malakas yung net foreign sell niya. So, meron siyang 189.74 million net foreign sell. Ibig sabihin, uh, medyo uh, pinasok ng mga local buyers itong C plus natin. Ewan natin bukas. Kasi medyo malakas yung ano yung foreign sell ng market. So medyo mainit pa rin kasi yung ano yun, yung pogo. Tapos yun nga nagkatakutan uh, from the last few days last week nagkatakutan na baka may isama sa mga listahan na merong mga restrictions yung mga e-games natin kasi pogo tatanggalin di ba? So e-games naman yung isa sa mga pinag-iinitan. So anyway, tingnan natin mamaya yung chart ni Plus. Ayan, siya yung mainit kanina umaga. Tapos si Macro Asia, hindi na tuloy yung, ano, yung breakout ulit nito Nag-up siya ng mga 2% yata kanina umaga. Pero nag-close siya is 0.17%. So medyo hirap na hirap siya kasi overbought na yata yung price action natin. Pero meron siyang 4.24 million net foreign buy dito sa market natin. Tapos si GGS, nag-up siya 3.6%. Okay, magandang galaw. Parang breakout nga siya. Pero net foreign sell siya na 5.88 million. So wala pa rin yung, ano, yung mga foreigners dito kay uh, GGS natin. Tapos si Bloomberg, ayan, nalipat nga, di ba, sabi natin, yung sentiment, pero nag-bounce naman si Plus. Uh, meron siyang 2.99% gain. Ayan, meron siyang 11.48 million net foreign buy dito sa market natin. Tapos si Monte, ayan. So ito yung pinakamalakas sa big cap sa mga blue chips natin. Nag-recover siya ng 5.97%. Ayan, nag-break up din yung price action niya. And meron siyang 14.8 million net foreign buy. Tapos si Asen, ayaw ko ba't mainit to? Pero usapan to, siguro kasi ilang araw na na nag-break yung candle niya. Pakunti-kunti siya pero bumababa. So nag-drop siya ng negative 0.78% and meron siyang 20.28 million net foreign sell. Ayan, so naghahanap ng support itong CA sell natin. Okay, so ito po yung uh, mga pinag-usapan dito sa market natin pero majority naman ng na mga big caps natin is maganda po yung panilang galawan. Sabi natin, hanggat nandiyan siguro yung, ano, yung foreign buy natin. Diba? Kanina nag-net foreign sell siya pero uh, closing, binomba din ng konti yung ibang big caps na stocks naman natin. So Kumbaga, goodbye uh, good vibes sa good vibes pa rin tayo dito sa gilaw ng ating markets po. Okay? So, disclaimer guys sa mga bago sa channel natin. As usual, pakibasa na lang po maigi. So, sabi natin yung ating review is for education purposes lamang. So, huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa market. Due diligence na lang po kung anong stocks yung uh, gusto mong bilhin naman. And uh, doon sa mga viewers natin, as usual, yung mga hindi mo subscribe please don't forget to subscribe dito sa ating Palabong Trader na YouTube channel. Or kung gusto mo, join ka dito sa trading committee naman natin. Ayan, so yung mga members natin nandito. And sa mga nakasubscribe, maraming salamat po doon sa mga usual na nanonood sa atin. So comment ka lang dyan sa comment section natin. And check mo yung uh, trading stocks review, yung mga company reviews yung mga profit or loss, yung mga sample trades lang naman, mga basic indicators, uh fundamentals, yung mga risk management plus yung ating PSE stock market studies naman. So, yung mga binabantayan niyo na stocks last week, 'di ba, maganda yung mga galaw, pero ngayon, medyo mahina sila kasi nga medyo nagbaliktad yung ano yung movement ng ating mga stocks. Pero sabi nga natin, once umarangkada sina GJS, sina URC, sina Monde, mas lalo pang angat yung index natin. Hopefully, umaabot tayo ng 74 bago magkaroon ng pullback sa markets naman natin. And then follow mo din po ako dito sa ating palavi Trader Crypto ko. Crypto ko to para sa mga later in games natin sa social media. Follow mo po ako dito sa ating Facebook account na palavi Trader or dito sa ating Facebook page na palavi Traders para updated ka sa mga posts natin. Uh, Budegi pick yung mga articles natin dito sa local market, dito sa US and cryptos. And check natin yung mga posts natin for today. Okay, meron tayong summary dito kay uh, Philippine Stock Chain. So, 158 million, net foreign buy pa rin. So, medyo hinabol yung ibang indices natin kanina, di ba? Pero malakas si mining kanina. So, yung, yung ah, nakikita ko naman sa kanya, bakit lumalakas? Di ba last week medyo mayina yung mining? Tumatas yung presyo ng mga metal products. Si gold, alam ko nag-all nag time high si ano si gold prices natin kaya medyo mabawi yung mga mining stocks. So nag-up siya 1.59% and followed by industrial at saka sa finances naman natin. Kulay lahat si services at saka si property pero lahat, makita mo dito is uh, verde po. Lahat yung kanilang galawa naman. Bondi was the top index gainer so nag-jump siya ng 5.87% and Converge was the bottom ah, uh, ito pala yung medyo na hila si Converge natin nag-drop ng 1.54%. So foreign funds sold, ito yung mga Binenta, BPI, Metrobank, Union Bank, ASEN, FGEN, FPH, CNPF, FB, FCG, CHP, Megawide, AGI, BMC, GGS, Ali, Dol Dragon, FLI, Tel at saka si Cebu, Pacific, foreign funds bought, ah, uh, BDO, CBC, Security Bank, SLF, AP, Mer, SGP, DNL, EMI, Jalbi, AC, Aboytes, Costco, Erich Script, SMPH, Globe, and Converge. Ayan. So nag tayo, 7,104.2. So malakas yung index natin. Yung itsura niya is uh, bullish candle. Uh, meron tayong gain na 1.16% naman. Okay? Tapos sa uh, mga winners natin sa Q3, papuntang Q4 is uh, RCI lakas lakas niyo kasi so, nawala na si Plus Cell natin kasi uh, nagdrop siya ng malakas 762% si ano RCI followed by Macro Asia 43% ah, ang abon na pala siya kay ano by 42% CBC China banking niya no 41% laki na rin pala no hindi natin napansin to CBC at saka si Keeper 36.49% ayan kala ko ST STI JST ay nakikita ko malakas na ani uh, gumagalaw. Ayan. So spot gold rises to new record highs. So yung mga minero natin, tumataas yung kanilang mga presyo. So naiya, uh, mag-start na yata yung project ni SMC. Jollibee to expand milk siya brand in the US uh, dito. Ayan. Wala mo mapansin sa follow-on offering niya na dito natin. Meron na naman siya by listing on October 10. Uh, Foreign debt jumps to US 130 billion. Uh, SEC sees better earnings for second half. Aboytes wins concession for Legindingan International Airport. AGI to put up casino in Burakay. So hopefully, makatulong para kay AGI para gumalaw na. Uh, ICT upgrading forecast. Manila Water receives approval of the implementation of foreign currency differential adjustment. Ang nga tapos, uh, banks were seen as Fed cut uh, beneficiaries sa Philippines, Indonesia at saka bandang Malaysia. PHA, ayan. So, meron silang update dito. Ah. Uh, Pasig City has dismissed the criminal case against Augusto Serafica and Marvin de la Cruz filed by Premier Horizon Alliance Corporation. Ayan. Wala na si Squid Pay natin. Ah. Hindi na natin siya napapansin. Anyway, Pilipin natin ko anong kasunod na kwento ni PHA Rojas. Ayan, RCI led by uh, billionaire patience Pedro Rojas and Santiago Elizalde report Chase Bob siya, no. Ito pala yung dahilan no. 41.3 million worth of shares from Los Angeles based investment firm. Ayan. <laughs> niya, binya, bin, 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 binili niya binili niya binilin niya din yung binenta niyang shares niya. Ayan, so share buyback siya. Uh, RCI ayan, so ongoing share buyback. Uh, Philippine Box Mix, as expected Fed rate cuts may trim future earnings SCC. Eh, ko na to SCC at saka DMC natin. So magkakaramba ng dividends. October, di ba? So antayin po natin yan. Alpha Mart, uh, SM, plans of 400 new stores. Aboytes uh, gets Lagimbingan Airport, EJ plans for kay and Mactan ah uh, Casinos, Meralco, Complete Deal from Independent Tower Venture, uh, Converge Awaits BOI Incentives for Data Center, uh, GMA takes out two digital channels, mahina yung business niya sa digital TV, Manila Water gets okay to implement foreign currency adjustment, Corporate Stories, meron ba tayong makukuha dito? BHI, di ba, Makiat, has filed a case against uh, Budaño for the unlawful withdrawal of 96 million from its A 98 million from his bank account. A default order was issued after the defendant failed to respond. So Jollibee, uh, mayroon siyang preferred share suspension. Uh, Alter is track to reach 500 megawatt capacity. Avoid test will be awarded the contract to operate and maintain Lagibdingan International Airport. Ayan. So yun po yung mga balita. So dito magkaroon ulit ng follow-on offering pero hindi maingay mahina, wala tayong marinig sa kanya and BMC forces a better nickel mining operations following a rising global prices ayan. So, 'yan yung nagpapagalaw sa majority ng mga ano, mga minero po natin. Ayan. So, bantayan niyo lang po, mayroon akong hawak na uh, mga stocks FNI, Nickel, Mark Ventures, PX, PXP. Ayan. So, yung mga may kinalaman sa ano, sa oil at saka gold exploration. Okay? So guys, patalas sa sulit. Yung ating uh, Patreon channel, yung magsupo ng guide sa trading sa Philippine markets. So kung gusto mo ng katulong sa trading sa market, uh, community, meron po tayo dito. So Philippine markets lang ta, na trading at saka investing po. Okay? So double check mo na lang yan. Tapos uh, tingin tayo dito sa market. So bullish. Okay, bullish engulfing candle. So first time ever since 2022, sabi ni Sinbesta yata nagsabi noon na na-reach natin yung 7,100 level. So, tapos sabi natin, ayan, so very bullish yung market natin. Pero wala pa siya sa bull run, no? Kasi ang, ang definition naman ng bull run, yung pinakamalapit na mababa, tapos hanggang doon sa peak, dapat mag more than 20%. So, 15% pa lang. So, konti na lang, 5% na lang, konting akyat siguro si GGS, si Bloom, at saka si Monday pa, is abot na tayo sa bull run ulit ng markets naman natin. Last time, halos nag-bull run din tayo, no? 70%, pero uh, medyo nag-giveaway siya after ng mountog sa 7,000 level. Pero ngayon, lampas na tayo. So, nasa bullish, bullish side yung market natin. And uh, parang ang hirap magbenta. <laughs> parang ang hirap magbenta ng mga gains natin. Lalo na kung ganito nakikita natin na patuloy na umakyat yung stocks natin. Eh. So, alibawa si Macroasia, di ba? hawak natin yon so may, kaya lang medyo overbought na talaga and medyo extended na yung price action kaya lang umakyat pa yung mga prices natin ano ba gagawin natin ibebenta na natin o mag-wait ulit ng pullback o sakyan pa rin natin to kasi malakas eh so meron tayong 158 million na ni foreign buy and last week more than 8 million peso pa rin yung ano pumasok dito wala pa tayong nakita na ano eh, nagbenta kanina sana pero pero yun nga na ano naman siya Uh, nag nagbuy back yung mga foreigners natin. So anyway, is a good chance para ma-reach natin ulit yung 7,400. Tatas, syempre, tatas natin siya kasi naka nakaano ano na tayo eh, nakalampas na sa 7,000 level natin. Medyo malayo pa yan, 7,400 pero di pa naman masama kung dire-diretso yung galaw ng market. So yun nga lang, medyo malapit na nga rin pala tayo sa overbought condition. So halos Halos naka ano na nga tayo eh, nakalampas na ng konti no. Para sa 71 na siguro 'yan. Um, tingnan natin, hopefully hindi pa mag maglala, maglaglagan yung mga stocks natin kasi nandiyan naman sabi nga natin madalas nandiyan naman yung ano yung foreign investors ayan. So, kung medyo mataas yung ano yung 7,400, parang mataas nga yung nilagay natin na resistance. Pwede naman itong uh, trading channel na ginukuit natin. So, ang sinasabi niya ay 72 7.2 na. Okay, so sige, baka sobrang taas naman yan. 7,000. Saan ba tayo? 7,200 level. Okay, so pwede yan. No? So pwede yan. Masyado mataas yata yung 7.4 muna natin. Pero so, 1,7,2, matik 7.4 na yung, ano, yung next na target po ng ating market. And hopefully, magtagal naman siya kahit pa paano dito sa overbought condition natin. Ayan. So, pero ako titingnan ko, babatay uh, babatayin natin kung nag-stay yung foreigners dito sa market. Okay? So, bisitahin natin yung mga big caps. So, BDO, nag-up siya ng 2.37%. ICT, 0.48%. Uh, Ayala, ayan, nag-breakout siya. 2.26%. URC, hopefully double bottom na. Uh, double bottom na 1.2%. Si Bloom, ayan, so alos 3% pala. Yung ginalaw, Monday, bigla na buhay. Oh. 5.97 GGS 3.6 uh, Jollibee malit lang 0.39 SMPH itiari, binili sa ano, end of the day so 2.25% uh, BPI 1.94 JTGAP 1.43 and LTG 0.71 so nalaglag si Ayala negative 0.86 AGI negative 0.78 and Converge negative uh, 1.54 Okay? So, yun yung mga major na movers sa uh, big caps. Dito sa mga winners natin, Mark Ventures, 8%. Uh, Axilum. Monde, so 5% nga siya kanina. Plus, so ito yung ano, umabot to ng 8% kanina. Eh. So, 5.63%. Maganda pag-aralan yung ano, Fibonacci ni Plus. Sino pa? PX, ayan, 5%. Breakout din. Sino pa? Um... STR BLL ayan nabuhay na 4.2%. Isa pang candle and mapapansin na siya. Aba, so hopefully double bottom. 4%, GGS 3.6, BHI, ito, taas din yan. No? Tuloy-tuloy si BHI, 3.49, ah uh, Merrimart, nabuhay na rin. 3%, si Bloom, si Alter, uh, si Alter, 2.74% and DHI uh, 2.7%. Okay. So marami yung ano marami yung berde. Uh, okay, sino tinamaan? STN, no. Uh, may volume ba to? Wala eh. Sino? Hanap tayo. Upson. So 4% drop si Home. Talaga malalim si Home. Negative 4.5% RCI. Uh, negative 4.35 uh, na sell on news na siya, no. Tapos si Balay, eto malakas yung drop kanina umaga. Ionix, Uh, ABS, minus 2.16. Nagbe-breakdown din si ABS natin. SPNC, eh, nag-drop yung alaga natin. Negative 1.6%. Okay, marami pa rin, no? Okay, pero tigwa 1% lang yung ano, mga bumagsak for today's trading natin. Okay. So, bottom line, oh, okay yung ano, okay yung galaw na market natin. So, tingin tayo dito sa US markets. Refresh ko ng konti para makita natin yung latest na updates. Okay. So, based dito sa galaw natin, parang mix. Mix tayo, no? The futures, positive siya. Uh, 0.21% Nasdaq, negative 0.27% and 0% si S&P 500. So, medyo mix. Pero nung Friday, maganda nga siya. So, ito, ito yung humila sa ano, Asian markets, ba? Diba? Kasi maganda yung closing natin. Pero ngayon, medyo mix na yung galaw na konti ah uh, dito sa bandang Europe so pero Asia markets is uh, malinis naman siya. Ayan, mix mix din pala. Okay, so medyo mixed din tayo. Pero majority is okay pa rin naman dito sa Asia market. So sinundan din nila kung ano yung galaw natin from uh, last Friday na galawan sa US market. Okay? So dito naman sa bang ng crypto so bagsak ulit sa 60k si ano si bitcoin pero over the weekend 60k si ano si bitcoin natin so 58k ulit uh ethereum 2300 and bnb is 547 naman siya ayan mapula okay so mapula ngayon dito sa ano bad bad cryptos natin ano ano kayo meron sa crypto ayaw lumabas ano no sa 60k parang ano lang siya eh? naglo-lower high siya ano 'yung eh? paunti konti si crypto natin. Okay? So balik tayo dito and pag-usapan natin yung ating mga uh, trending stocks. So plus, di ba? So medyo duda nga tayo na ano, sabi natin baka may bounce si ano for Monday. Si plus natin kasi medyo exage ng konti yung pag-drop. So kaya lang kasi nakaka nakaka syempre nakakatakot yung ano yung drop niya kanina kasi nag-drop siya sa opening niya ng 7%. 7 o 8% o nag 8% more than 8% yung drop niya kanina pero binalik naman niya sa glit bago tayo maglagay ng support anong oras nangyari yung bounce natin kasi noong tinitingnan ko na umaga malakas yung ani uh, malakas yung drop 9:45 so nag-ano siya sa opening drop nag-drop nag-shake out siya nag-shake out siya talaga at then nag-rebound siya ng konti eh nag-stay naman siya ng facility 5.63%. Okay, so balik natin yung Fibonacci na pinag-uusapan natin last time. Dito tayo nag-support, no. So 0.786, no. Ah, hindi mas malalim pa. Or pa oh, tama, Fibonacci na gamitin natin, no. Kasi ito yung support niya. Okay, so based dito sa galaw niya, so on the way siya doon sa pinag-usapan natin last Friday which is dito sa 18-19 pesos. Siguro medyo mahirapan tayo dito sa okay. Maganda na ako mag, feel fill the gap tayo dito no. Okay. kailangan kasi tinitig ko sa kanya baka mahirap na resistance dito sa 20 na area kasi may gap diyan and lumabas kasi karamihan ayan no. 189.74 million net foreign sale. unless bumalik siguro yan kaya kaya nating ibalik dito sa gap. So ibig sabihin medyo mahirapan tayong bumalik agad dito sa 22 pesos in the short term. Hopefully makabalik siya. So medyo marami siguro na ipit dito. Kasi naka, nakakabigla din naman to. O hindi ka nakalabas ka agad dito. So nag-up siya ng 5.63% and ito lang. Um, kaya medyo hesitant din ako kanina umaga kasi malakas yung ano, net foreign sell. Pero nag-bounce siya. So congrats na lang doon sa mga sumalo so, sa kanya kasi bumalik siya ng halos, actually bumalik siya ng halos 15%. Kahit na yung closing lang natin sa kanya is nasa 5.63%. Okay? So, nagkaroon siya ng support. Establish yung support natin dito sa MA100. So, volatile siya. Malaki yung gap natin. So, and then, um, okay, immediate resistance is 19. Okay, so, optimistic ba tayo? <laughs> Wala kasi yung foreigner eh. Kaya medyo ano ko sa kanya eh. Okay, so pwede. Lagay natin dito sa 19.7 kasi malakas yung ano niya eh, malakas yung volatility naman niya so ito siguro magiging malakas na resistance o hindi babalik yung ano malak malaki din eh so ilang ilang araw nang ano nagbebenta yung foreigners so nagka-cut loss na rin siguro yung iba diyan na mga big investors naman natin so tayo lang kasi kinaya talaga so ang dami kasi excited kay ano kay plus natin so di ba sabi natin balita pa lang naman na pag-uusapan pero wala pa naman. So ibig sabihin may chance na i, itulak o ibalik. So ang ang reason naman natin wala pa naman, di ba? So kaya siguro nagja-jump pabalik yung price action natin. Pero kung wala talaga, pwede siyang bumalik dito sa bandang taas ulit later on, di ba? Kung wala talaga, ma-confirm natin yan sa mga balita. Pero most likely by that time, sell on news naman yung mangyari sa kanya. Okay, so yun na lang muna, 15.9 hanggang 19. 75 so hindi na yung pagka oversold niya kasi nagkaroon tayo ng bounce. Siguro kanina umaga nag oversold yan. Pero nag bounce naman yung price action po natin. Napaka exciting ng galawan. So medyo kakabaka ka dito kasi di ba negative yung news and then matutuloy ba o hindi. So yun naman yung labanan. Dito kay plus natin. Okay. So yun lang muna yung ating review sa kanya. Next si Macro Asia. So medyo extended na yung alaga natin. Pero malakas pa rin yung volume niya no? kasi meron pa rin siya net foreign buy. 4.24 million, uh, medyo nauntog na siya kanina, 0.17%. So, ano ba? Yun na ba yung pinaka-peak natin? So, sakto na siya sa resistance. Parang naalala ko siya uh, FCG, di ba? Meron siyang malakas na resistance sa bandang taas. So, okay. So, inverted uh, Doji, mga, ano ba tawag dito? Hanging man, So, for inverted daw G, medyo nahirapan na yung stocks natin. So, overbought din kasi siya. Okay, unless, unless buhusan ulit ng foreigners, diba? Para ito ulap yung price action. Pero sa ngayon, ilalagay ko muna 6.11. So, medyo prone sa profit taking si Macro Asia at this time. Kasi dapat nag-a-advance pa rin yung ano niya eh. Yung... yung candle natin pero pa, para, bakit parang ano lumalabas sa kanya is mga doji. Eh mga sign ng ano yan na nahirap pang yung stocks natin. Okay, so tingnan natin. Malay mo, meron pa. So, bullish pa rin naman yung indicators ng RSI at saka MACD formation. So, sabi natin, ito pwede mong maging guide. MA9 pa rin yung ano, pinakamain support ngayon itong si Macro Asia po natin. Okay, so hopefully, <laughs> hindi tayo matipian kay Macro Asia. So, next, GGS. Ayan, bumabalik na. Pabalik uh, na yung mga alaga natin. So, pabalik na si GGS. Okay, meron siyang clear sign na breakout dito sa downtrend. Good sign. So, ilalagay ko na yung resistance MA100. Sakto na yan. No? So, sakto dito MA100 talaga. Yung pinaka-resistance ni uh, GGS natin. So, fundamental wise, di ba may pangit kayong earnings niya pagdating ng second quarter. Pero billion pa rin naman yung kinikita niya. 7.67 billion. Ayan. So, anyway, uh, big caps. So, hopefully, bumalik siya sa bandang taas. Malayo din yung average last time. Nasa 38 yung ano natin eh. Pinaka main uh, support natin na nag-breakdown uh, last time. So, 3.6% up for today and 5.88 million at foreign sell. So, siguro kailangan natin ng konting net foreign buy para umapot tayo kaagad dito sa 28 pesos. Pero nonetheless, okay na. Medyo okay na. Yung sentiment natin sa kanya isa, uh, nagbabago na. Nagbubulish na siya kasi yung mga indicators natin is nasa bullish side na. Diba si RSI about 50. And then yung MACD natin is nakabuka na siya. Di ba diba? Yung blue nasa ibabaw na ng red line natin. Okay. So hopefully another good day para kay GGS. Ganon din si Bloom. So ito yung mga kulelat na, ano, na big cups natin. Ang sabi natin, kapag tumuloy itong mga to sa pag-akyat, ito yung hatak sa atin papunta sa 7,400. Kasi parang sagad na yung iba eh. Na nasa Sina ICT, di ba? Hindi na masyadong gumagalaw si Na Ali. Hindi na masyadong gumagalaw si SM. Gumagalaw pa siya. Si Jalby, parang ayaw, ayaw gumalaw. So yung mga runners natin, humito na. So ito yung makakatulong sa ano, pagtaas ng mga uh, big caps natin. So nag-breakout din siya. Tuloy na yung breakout. And on the way tayo, dito sa MA100. Wala pa siyang higher low, no? Diretso yung galaw niya. So, baka dito siya mag-tog sa 9 uh, pesos. Ayan. So, bullish, bullish din lahat ng indicators. RSI, uh, nag, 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 nagpaparabolik, and MACD is bullish din siya. Meron siyang, ayan, ito maganda. 11.48 million net foreign buy and 2.99% yung closing kay Bloom. Sabi natin, yung neg negative sentiment kay uh, plus pwedeng pumunta dito kay ano kay Bloom natin kasi ito na lang yung casino na natitira di ba dito sa PSC okay next Monday ayan eh ko bakit siya umarangkada kasi yung last na earnings naman niya is uh, mahina siya negative 60% actually mahina siya pero umarangkada na rin siya so parang security bank Uh, dumiridiretso ng ilang araw and break yung mga supposed na resistance natin. So, support na natin yan MA100 and on the way siya para sa next na resistance around uh bago mag 11 uh, pesos naman. So malakas siya 5.97% and meron siya net foreign buy na 14.8 million. So pero 'yun lang. Dahil sa sobrang lakas nagano siya, nag overbought kaagad si ano si Honde. Eh may volume pa rin, pa rin naman siya. Kaya lang since overbought, hindi kayo magpahinga muna to dito sa lugar natin na to. Okay, so catalyst wise Meron ba? Meron siyang ininvestan ba? Parang uh, nabasa natin ng isang araw. Okay? So, siguro yan yung catalyst niya. Pero sobrang lakas naman ng galaw ni, ano, ni Monday natin. So, yan na lang muna. Malaki yung range natin kasi parang may box. May box dito sa bad kaliwa. kaliba. Last time. Okay? Next. Uh, ASEN. So, wala pa. Medyo mahina. Mahina si ASEN. pinag uusapan siya kasi nag-breakdown kasi yung ano niya eh. Nag-breakdown na yung support niya. So, kung titignan mo siya, And then, hindi pa siya nakaka-form ng higher low formation. So, may konting breakdown na yung price action niya. Kaya siguro pinag-uusapan na si, ano, si ASEN natin. Um, Na-break na rin yung, ano, yung channel na yung drawing natin na bullish. And makikita mo naman dito, yung RSI mahina talaga. Ganun din yung MACD formation. So, hopefully, kung mag correct siya, isang ganito lang sa uh, MA100. Kasi bullish na yung market eh, di ba? So, ito yung chance niya dapat na nagkakaroon ng rally. Kaya lang medyo malakas yung ano yun, net foreign sell, negative 20.28 million. So nag-drop tayo ng another negative 0.78%. So hindi rin ako magtataka kung aabot siya dito for the coming few days kasi wala siya momentum. Wala yung volume na uh, naubos yung ano eh, yung volume natin. Hindi natin makita. Oh. So siguro nag-ipon muna ng na lakas si ano, tong CA natin. Okay? So inalam mo na support 4.92. Antay ulit tayo ng catalyst para kay ASET naman. Okay po. So, yun lang yung ating uh, review. Bullish tayo sa market. hindi uh, man gumalaw yung mga majority ng alaga ko. Um, good vibes pa rin tayo kasi umakit pa rin yung mga members na blue chip na stock. So, meaning, mayroong chance na umabot nga tayo sa 7,400 for the short term. Pero ngayon, titignan muna natin 7,200 level naman. So bukas baka plus ulit yung ano pinaka-trending sa markets natin. Okay po, so yun muna yung ating review as usual bago tayo close. Please don't forget to subscribe dito po sa channel natin. Join sa group kung gusto mo ng guide. Crypto ko to, follow mo na lang Facebook account, Facebook page, Bodega big Twitter, Patreon, uh, yung mga gusto ng guide sa trends market, sa nila po kayo dito. Okay, so yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.